Welcome back po ulit sa ating channel. For today's video, magluluto tayo ng spam with creamy mushroom. And guys, keep on watching! Ano po, open natin ang spam. Then, i-slice po natin ito. Nagpainit na po ako ng cooking pan. So, ayan guys, ilalagay natin ang cooking oil. And then, magpiprito na po tayo. Baliktarin natin ito para even yung pagkaluto ng ating spam. Ngayon naman, kuha tayo ng mushroom. Yung slice na po yung nabili ko. Malit lata lang po yan. And then, i-drain natin yung sabaw ng ating mushroom. Painit na ako ng cooking pan, so ilalagay na natin ang ating butter. Ayan, habang minimelt natin, sinusukat ko po yung creamy mushroom. Ayan, ilalagay po natin dun sa butter yan. Ngayon naman po, maglalagay tayo ng 1 cup na evaporated milk. Isasabay ko na ring ilagay ang ating mushroom para maluto na ito. Mapapansin nyo po na medyo malabot na yung ating sauce. Pwede na nating i-off ang ating kalan. Ayan po, ibubuhos na natin ang ating sauce. Yan, tsak na magugustuhan ng iyong chikiting yan. Ayan po, marami pong salamat sa inyong panonood. Ayun, kayo magsawang manood ng aking video. Sana po nagustuhan nyo po ito. At kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, subscribe naman po kayo dyan. Click na rin po ang notification bell. Salamat!